Parang may bagyo. Where are? Where are? Oo. Kasama niya si Kuya Rin. Hello, Exo! Morning! Oh my gosh, Louie! Iboto po sa balota. Wala ka! Oo, adi. Ay, mga guys. Woo! Wait, Dan. Ano si mama mo? Sarap chugan! Woo! Nahiya ako kapag... Joke lang pala. Si Je... Hey, Beshi! Jerisa! Hello! Jerisa! Ayan, Saint Anthony! Saint Anthony! Hello! Ama mo! Hello, amo ngayon. Kala ko si amo ka na. Si ano ka doon? Si amo mo. Si Arnold daw bang kala. Ay, naku talaga. Diyan ako magpapap. Ayan na, Ayan. ang mga senior. Dun sa mga tagay. Ayan yung sa mga nag-wedding. Hello! Okay! Cute nila dun, oh! Hey! Pinag-intay sila niya. Hello! Good morning sa Dalada. Sa mga yang. Mga tricycle! Hello! Hey! Ay! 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 Mama ni Kuya. Mama yun na dito. Oy, Tana! Sumisigaw sila sa Nag-shot. kanila. Shot puno. Nag-shot puno na yung mga ano May natin. sumisigaw. Ayan na. Ayan na. Sorry. Ang bahay ni Francine. Casual. Ay, Diyos ko. Magsisigaw daw siya. Tumaka. Bebe love na naman itong mga dalawang to. Wala. Oh. Lala. Hey. Si Bap. Bap boy! Hello! Bili na ako, Bi. Tana, kapasok na tayo Tayo there. tayo. Umawa kayo. Hindi na. Yan na. Asan yung asan yung gwardiya dito? Hello. Ako na lang. Hoy, sige mo bakit? Busy pa mo yung gwardiya natin na yan. Tapos mag-break. Oh, nasaan na si Rider? Hello! Hindi pa. Oo, nagadi eh. Hey! Mga knights! Abe, abe. Ah, basta. Hey! Shot po na! Ay, nag-open yung mga angas. Ito namang... Hey! Emily! What's up? Ba't nag-watch siya dun? Ayun si Amo. Hey! Ayan si Amo! Hey! Amo! Yeah! Iris daw, Iris. Iris daw. Hey! Hey! Musta? Oh. Uy, huwag ko siya nang malikot, sis. Napunta na lang eh. Gawad! Huwag ko siya nang malikot. Hey! May ingay! Wait!
Gilas! Gawad! Dali na! Dito ka sakay ka sa... Eh, Pap, pap. yun na. Hindi pa yung dala! Ano yung rambutan ha? Yung rambutan niyo, kunin niyo! Wala pa akong dala sa rambutan! Ang daming bunga, grabe. Ayun, yung rambutan! Dragon! Yung cute niya! Ang cute niya! Hoy, tanay. Ah! Hey, hello! Hoy, baba. Dapa! Hoy, Hindi pa hinog, oh. Hinog. kumukuha pa kayo na. Corona ba? Corona ba? Hey! Masaya naman din araw na to. Uy, Rob, picture ko na! I'm grateful. Nanay bata. Ay, Peppa Pig. Ano dahil dito? Brother! Roto. Katulad ah. Sinobra de Dominic eh. So pretty, girls! Malay mo, di marunong mag-English. Ayan. Kamustahin natin ang mga to. Hi po! Hello. Hey driver, hello. Makikita niyo yung farm. Ang bata nito. Ayun lang ang ganda. Hey, kagawad. Hey! Hello. Gawad. Hello. Hey. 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 Hello. Hi guys! Emily. Emily. Nakakuba na sila. Edwin. Gusto ko yung mga bata, masaya pag bata. Ayun, mga bata. Ayan. Wag. Yung Edwin. So, yeah, I know, right? Ay, dapat kiniram natin yung cellphone ni Kaya. Ayun daw. Ayun na! Yeah! Ayun o! Park na yun. Hoy, dalaan mo! Sabi ko, 0.5 tayo sa iyo ng pagkaling mo! Yan. Ay, server time. Pero sinuwi ko. Yay! Ay! Uy, sana. Uy, cellphone ka, baka ano nyo. Kinabahan ko. Picture! Ano yan? Okay, picture. SS mo yata eh! Ay, Picture na tayo.
Oo ba? Hinahanap ko, nandiyan siya. Alexa! Hello! Hindi ako nakatingin ulit. Uy, si Ruin na lang. Sino kaya kaya Para sa middle. Pero mababanggayin niya yung balon. Ayan na, ayan na. Oh, ayan na. Oh. Deng make traffic, kareng makamotor. Deng pong pepa parang sakit. Deng pong hanggang mikyabeng migbaneo. At sinaw king Deka, deng Margot, deng Chapel 2, bobo syempre kaya katang Mario. Kaya sinab kaya katang barangay, deng make traffic kaya katangan. Deng hanggang menantabe, basta maging yung matagumpe. Hindi kaya katamong anniversary. Magumsaya pa po kanyan, uling potambeng at itang parangal, karang kaya katang maging leaders. At itang pong party, ako may pangaba akong balbas, uling retro yung kanabang ba? So, may effort ko, doon ang dumi ko, bibabatang ko rin balbas. Dapat makaporma ako po retro photo. Kaya ba't po, atintan ng simpleng dinner, tintapong dinner po pang pamagparangal, karang kaya katamong maging leader, maging pari kaya tiging atang parokya. Masibay po, pasalamat ko karang hanggang sinaw, dahil pakamotor, dahil may traffic, dahil may panew, dahil may sadya ka rin sa kenda, dahil kaya katang barangay, kaya tiging sapang batu, po mapuring kaya Deka, dahil kay Margot, dahil kay Clark, sa dakal po salamat kaya kayo nga. At sana hanggang po po at itang misa ng alas 5. Kaya na po alas 5, baka costume na kayo na po. Kasi bante, tarang may biblas kasi dire-diretso tayo na suka dito. Pero yan ko kaya rinig misa sana ako mag-costume. So, tutan tayo pwedeng kaya katamong exhibit 2024, 88 years, akin tapo rin istorya na rin kaya katang bisitas. Kita po yung lugar ng kaya katamong penibatan, istorya na rin kaya katang baryo. At dagat salamat kay committee, panimunan ng Johnny, palakpakan tala po. At pero wala na po masalala sa inyo. At pero hanggang kayapin na, kaya matong papagitan, makakabit naman po lang yun. Dakal salamat, bendisyonan ako ng ino. Kaya kayong mayang panasa. At ngayon po, pututan tane, we'll cut the ribbon and we will open our exhibit. Come let us all in Paris. We love all across Paris. Then the labas upon the moon. Ingat siaming banana cruz. Only other from the sun. Kapag sa lamado. In the ages of journey. In the ages of grace. Come let us all in Paris. Peace, peace. We love all across Paris. In the ages of journey.
in Paris. We love Holy Paris. We love Holy Paris. We love Holy Paris. Isang buwan, bilang sinauna. Meron na yung pangamayan at hindi na kasama at yung sa parameter. Pero naman mamumiti meron pa, tuwing nakala rin petring pa. Parang umari naman meron, ang namin Madre Dominicano at Seminarista, pinantabi na kung parang kaya kami. Noong 1980 hanggang 1986, Reverendo Papa Joseph Tubig, niyang hinang ng pagkakalaman tayo. Parang dulo ng PTC, lalo na yung bumilang at iwanin ng parang. Video ya? Hello, Budel Fight. Nakakain ka na? Sige lang, sige lang. Nakaready ko siya. Ay, ito po. Kakabadlita, hello. Ma'am, hello. Maika. Maika. Ages of grace, come let us all be happy. We love all God's Paris. Ages of journey, ages of grace, come let us all be happy. We love all God's Paris. May lalabas upon the moon, ingrasyamin banal na krus. Pag-iyari ng pagmasal, dapat mong pasalamatan. 8 inches of journey, 8 inches of grace. Come let us all in Paris. We love Holy Cross Paris. 8 inches of journey, 8 inches of grace. Come let us all in Paris. We love Holy Cross Paris. May nalabas upon the moon, ingrasyahin banal na krus. Mag-iyamit at pangmasan, dapat mong pasalamatan. 8 inches of journey, 8 inches of grace. Come let us all in Paris. We love Holy Cross Paris. 8 inches of journey, 8 inches of grace. Come let us all in Paris. We love Holy Cross Paris. We love Holy Cross Paris. We love Holy Cross Paris.
dancing, I won't dance, madam. My heart won't let my feet do things they should do. Say, what? I hold you in my arms. O'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. It's a bad, bad show. Join me home. Have some fun. Let's rock around the clock tonight. Rock, rock, rock. Rock it up. Rock around the clock tonight. When the clock strikes 2, steady boy. And slows down to the tempo.
I'm in love, but it's a crying shame. And I know that you're the one to blame. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me. One, two, three, four. Was you just 17? Then you know what I mean. And the way she looked was way beyond compare. So how did I end with another? I saw her standing there. Well, she looked at me, and I could see that before too long I fall in love with her. She wouldn't dance with another. I saw her standing there. Well, I've been through where I crossed that road. And the sun begins to fade. Still there time to figure out how to chase my blues away. I'm gonna hurry up till now. The light is big and showing how. And when the night falls, the loneliness falls. Oh, there's somebody. I'm in a deal with somebody. Yeah, there's somebody. With somebody who loves me. Oh, there's somebody. I'm in a deal with somebody. Yeah, there's somebody. With somebody who loves me. Ladies and gentlemen, this is number 5. A little bit of honey in my life, a little bit of honey on my side, a little bit of me of all I need, and a little bit of me of what I see.
Mamma mia, that's a
Come on, St. Joseph Worker, don't stop at 2.
Okay, thank you so much, Senior Choir. Kaya ka ba naghihintay? Mahimukin ba piliin ka ng tama? Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Hindi daw nasasayang ang buhay mo. At ang binulong ng iyong puso. Natutulog pa agad sumusuko. Kunting hirap at munting pagsubok lamang. Bakit kaya nasaan ang iyong taang natutuwag sa pamalan ng pag-asa? Iniisip na matutulog pa. Kapit mo, piliin mo, ibayan ang iyong puso. Dahil ikaw ang buo sa iyong buhay. Sana ang kalaki, natutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mahalaga sa Kanya. Ikaw ay mahal, tatutugin pa, bigyan ka ng gawin mo na kung ano ang nangangahal. Magsikap ka at maghiwanag sa may kamay. Nagahal ng Diyos umalalay sa'yo. Piliin mo, tibayan ang iyong puso. Dahil ikaw ang buo sa iyong buhay. Sana ang alagin natutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Let's take it back to the old school. One way ticket, one way ticket, one way ticket, one
Every day, all the year. I'm not a fool, darling. I love you. Oh, you treat me good. You hurt me, and you make me cry. But if you leave me, I will surely die. Don't take your love from me. Don't you give my heart out of misery. If you go, then I'll be blue. 'Cause breaking up is hard to do. Even when I'm away, you'll be tired. You kiss me all through the night. You bring all the feeling through. And breaking up is hard to do. Maraming salamat po ang ating St. Aaron de Padua ng Margot. Make it
Now put your hands
Thank you.